Ngayon mag-i-install tayo ng SEC phone holder. Tingnan natin kung SEC na phone holder. Maganda. Pwede. May rubber sa gilid para anti-slip. Kaya natin makasya yung phone. La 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 la. So itong phone ko medyo malaki, tapos meron pang pang per case konti pa. Uy, pwede. Ay, sakit. Ayun. Hindi talaga maalis yung phone. Pwede. Maganda. So, aside dito, ano ba kasama nito? Ito. Kasama to. Yan, ipapatong sa mirror. Okay. Para saan to? Dito. Okay. Tapos kasama na to iron bench tsaka isang okay. Sige, assemble natin. So ito, itong bunga to gawa sa bakal. Okay. Ganun pala yun. Talaga nagdadak siya. Okay. Ang hirap. Oh, okay. Yun pala yun. Session ako matamihan ko kukuha. Nag-change oil ako.
bakal. Magandang quality. Parang baliktad. Ay, bobo. Ay, hindi tama. Security mirror. Dito nga lagay. Tama nga. Hindi pala ako bobo. Yun. Ikot natin ng konti. Adjust lang natin pag nasa motor na siya. Tapos naman yun. Okay. So ito na nga, nandito na tayo sa motor. So install natin muna to.